Ang laki. So, super laki na guys. So, dapat talaga pag ginagamit natin ito. Kitang-kita nyo naman guys, bagong gising pa po ako, kakagising ko pa lang po, at kakakuha ko pa lang ng aking bagong rejuvenating. Thank you po, KINEZA. So, hindi po ito sponsor. Online here in Qatar. So, this is the time. It's my first time po gumamit ng rejuvenating set. So, ito yung pinili ko kasi nakita ko siya sa box niya pa lang. Mild. So, since first time natin gumamit, natatakot ako gumamit ng kung ano-ano. But, nakita ko yung mga feedback. Ang ganda, super. So, pangarap ko rin magkaroon ng glass skin. Kaya, yun. Order ako. Itatry natin ngayon. So, ang laman niya sa loob is ang ating KINEZA Rejuvenating Toner. Auto-focus ka. Ayaw na. Yan po ang ating toner. And then next, ang ating cream. Ito po siya. Cream. Night cream. Ayaw niya mag-auto-focus. Yan. Tapos, ang ating next ay ating sun protectant sun protect and blooming gel cream. Ito siguro yung pang day cream. Grabe ang taas ng SPF niya, 45. Nakisama ka naman, pero ayaw niya talaga din. Yan. And lastly, yung sabon. Para siyang Kojic pala. Sabihin ko sana para siyang Kojic. Kojic na nga yung nakalagay. KINEZA Day and Night Beauty Essential. Kojic. Premium Kojic Soap Whitening. I wish maging effective to sa akin. Ito yung bukol niya. Super cute ng box niya. At shoutout po, pwede siya sa ganyang mga gentle. Ganyang mga besi. Diba? Alam nyo na yan. Pag nakikita nila yung mga ganyang sign. So, pwede siya sa babae, sa lalaki. Based on my review. So, try na natin guys. Excited ako na naluluha or naiiyak. Kasi hindi ko alam kung ano magiging result na nila sa akin. So, first time ko lang gagamit ko. Kailangan siguro mag-kilangos mo. Kilangos tayo para matanggal yung mga muta natin. But, oh my god, soap yung sabon niya. Paano kaya to? Dapat siguro, pag gagamit tayo ng ganito guys, malambot siya. I-half-half natin siya mas maganda. Kilangos na tayo. Kagabi guys, naglagay na ako sa face ko ng aloe vera, yung gel aloe vera, tsaka yung pang moisturizer. So, it's time to clean. So, comment down below guys kung tama ba yung pag-gamit ko. Siyempre, diba, dapat bago tayo mag-apply. Clean our face. So, yung laki. So,
Super laki na guys. So, dapat talaga pag ginagamit natin ito is i-cut natin siya para mas makatipid din tayo, mas tumagal. Road to kinis tayo guys. Dati kasi guys, mga pimples ako nung high school ako hanggang college. Ngayon na lang siya nawala. So ngayon, magkaka-pimples lang ako kapag nagkakaroon ng dalaw. Grabe, sunod na yun ako. Hindi na siya conclude sa Facebook. Kasi sa trabaho namin guys, lumalabas talaga kami tapos nabibilad kami. But may mask naman, I think hindi masusunog yung face ko. Road to kinis o road to sunog? Ayan siya. So this is my face na hindi pa gumagamit ng rejuvenating set. Dito na. Makinis naman. Wala naman akong pimples. Pero gusto ko sana maalis yung ayan, yung mga tulos, parang dito sa nose ko. May mga parang white heads or black heads ako. Ayan. Siguro kasi naisip ko kapag gumamit ako ng rejuvenating set, yung mga tuldok-tuldok ko din sa face ko, yan, nakikita niyo ba? Feeling ko kasi mawawala siya kasi magpapalit siya ng bagong skin. Magde-develop siya ng bagong skin. Ayan, kita niyo naman. Tapos, pimples ko talaga laging tumutubo dito sa baba. I don't know. Siguro dahil sa mask. Ayan siya. So, wish you luck. Pag gamit ko sana nun, mawala yan. Yung mga dark spot, tsaka dito ko. It's done!